Hey everyone! Welcome back to my channel. Thank you so much for clicking on this video. I hope you can join my family by clicking subscribe, below, and bell button beside it so you'll be notified every time I post new videos. And of course, follow me on my Twitter and Instagram and even on Facebook at kathirinco. And my baby has an Instagram account too at babyprime Theodore, so I hope you can follow him too. Babyprime ay naglalaro sa kanyang crib. So, speaking of crib, dahil si baby ay 7 months na nga, so meron akong something na pwedeng ilagay sa kanyang crib para malibang siya kasi mahilig na siyang magbut-but ng kahit anong gamit. Ang paborito niyang laruin ay ang aking mga makeup collection. Mahilig na siyang nakikinig siya sa akin. Mahilig na siyang maglaro na kung ano-ano. So, andito siya. Ang laki niya, super. Speaking of crib, nilagay na namin dyan ang crib dahil siya ay mahilig na nga maglaro at maglikot. Tumatayo siya. Actually, mabilis na siyang gumapang at tumatayo na din siya. Basta may hawakan siya, nababalance niya ng tumayo. So, ayan. Malalim na yung crib. Mamaya papakita ko sa iyo. Ayan. Nabili ko siya sa Toy Kingdom and 650 pesos yata. 100 pieces na siya na ball na iba't ibang color. So, yun. Ito na ang kanyang paglalaroan sa loob ng crib. Gusto ko punuin yung crib niya. Parang yun sa, parang yun sa ball pit, di ba? From SM Department Store. First, ito. Dove Refresh Care Volume and Fullness Dry Shampoo. Sobrang tagal ko nang gustong bumili ng dry shampoo kasi nga ang dami-dami ko ng hair fall at talagang sobrang tindi na yung panglalagas ng buhok ko. So, ayoko nang talagang mag-shampoo at magbasa ng hair on a daily basis. So, I will try this Dove Hair Care Volume and Fullness Dry Shampoo. Para kahit hindi tayo magbasa ng hair everyday, mabango pa din siya at hindi oily. There. Dove. And then the next item that I have here, Caution 21 Eyebrow Gel. And patagal ko na din gusto to. Dahil minsan nakakatamad mag-reshape ng kilay. So, eto na lang. Parang mascara type yung applicator nito. So, ibabrush ko lang siya sa brow hair mo and magkakaroon na siya ng color and volume. So, smudge proof daw to. So, syempre, gagawa ko na separate video for this one. So, ito siya. This one actually retails for 165 pesos. Again, it's Fashion 21 Eyebrow Gel. And ang shade nito ay reddish brown. I don't know guys if you can see the shade, but yeah. Next item that I will show you guys is from Hello. Of course, I will try this skincare and ito siya, 4. Actually, dapat 5 siya, pero yung isa daw, hindi na ako nakuhaan ng stock. Kasi yung moisturizing essence daw nila is out of stock. So, 4 na lang yung nabigay sa akin. And again, this is the Hello. Meron akong Miracle Night Cream. Meron akong facial wash. And then, I have the day cream. And the facial cleanser. Sobrang cute ng packaging. It's all pink. And itatry natin siya. Actually, step-by-step skincare routine siya. Of course, mauna yung facial wash. And then yung night cream. Ay, hindi. Mauna yung facial wash. And then yung facial cleanser. And then night cream. And then, syempre, kinabukasan, maglagay ka ng day cream. Pwede din daw siyang gawing makeup base. Itong Hello Sun Protection Day Cream ay merong SPF 30. At ito yung step-by-step procedure niya. So, I will make a separate video of this. Mabibili nyo siya sa HBC. And if you're looking for a super affordable skincare, then you might want to try these products. And of course, the next new item that I will show you guys, kakarating lang niya kanina. Itong tripod. This one is from Lazada. Naka-deliver lang. Kasi ngayon, yung camera nakapatong lang siya sa duyan. So, we have to be resourceful.
Itong tripod na to, kasama yung shipping fee, 209 lang yung binayaran. Ayan. Pero syempre, tingnan natin. This is the first time that I will open this. Kitang-kita nyo naman, nakabalot pa. So, tingnan natin kung okay ba siya or dahil mura ba is hindi okay yung quality. So, meron pa siyang eco bag. Diba? Sa halagang 209 pesos, meron ka ng tripod. Tingnan natin. Baka naman maikli lang to, kaya mura lang. Oh my God. Maikli lang yata. Ay, hindi. So, napapahaba siya. O, na-adjust siya. Pero dahan-dahan. Diba? Super okay. For 209, may tripod na ako. Tatry ko siya mamaya dito sa aking camera. Pero tapusin na natin ang video. And I will show you guys yung binili ko sa, actually, hindi pa ako nakakapag-remove ng aking makeup. Kakarating ko lang from work. Pakita ko lang yung isang bagong item, pero syempre nilagay ko na siya dito. Naka-display na siya, and ito yung aking organizer ng kung ano-ano. Hello, baby! Ay, ang bait ni baby. Ang bait ni baby, ah. Ang bait ni baby, ah. Ang bait ikaw? Hehe, ang bait naman yan. Ay, you're so bait naman. You're so behave naman po. You're so behave naman po. Gusto mo dyan sa crib mo, ah. Oh, may borrow, mommy. May borrow, mommy. Borrow, mommy. Borrow, mommy, your camera. Borrow your camera po. Oh, may borrow lang. Ayaw niya bitawan. Borrow, mommy, borrow. Borrow, mommy. Borrow. Borrow. So, tapos ito yung ano nyo, yung iPad niya. Yan. Ginawa ng paraan para diyan lang siya. Di ba makakanood siya ng video? Do you want to watch video? Para malayo sa eyes niya. Kasi hindi advisable na laging ganito. So, minsan-minsan lang to pagka gusto niya at siya ay umiyak at hindi mapatahan. So, play natin yung favorite niyang song. Pero baka... Ready for Johnny, Johnny. Yes, Papa. Wow! Pakita ko lang sa inyo itong bago. This one is from Miniso. And this one retails for 145 pesos, I think. Ito sa duyan to eh. Ito yung duyan. So, sorry naman. Pero nilagay ko na siya. Hey guys, so tingnan nyo. Binigay sa akin ng agent ko. It's a blueberry natural skincare plant facial mask. And I'm so excited to try this though. And ang tagal-tagal ko nang hindi nakakapaglagay ng facial mask. So, I will try this. Actually, meron pa ako isang skincare dito, which is yung argan oil and water from Fresh Skin Lab, and super excited ako. Actually, i-review ko siya, pero itatry ko muna siya for 1 week and let's see kung anong effect nito sa aking face. So, basically, shake ko lang siya para maghalo yung oil and water. So, of course, gagawa natin ng first impression review. Itong hello na skincare. And tingnan natin. Ito yung magiging bago kong skincare routine. Tingnan natin kung mag-work siya. Sabi dito, as soon as 7 days daw, meron ka nang makikitang result or changes sa iyong skin. Ayan. Actually, itong cleanser nakalagay, lightens skin in 7 days. Let's see if it will work on my skin. I mean, hindi naman ako nagbe-break out ng gaano, except on this area, kasi ito yung last week na hindi ako nakapag-skincare routine for 3 days, I think. That's why nag-break out siya ng ganyan. Pero hindi naman super. And I hope mag-work tong products na to for me. And that is it for my video, guys. Don't forget to subscribe to my channel and
like this video, comment down below, and of course, follow me on my social media accounts. See you on my next one. Bye!